maging guwapo! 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 Wala, ape kasi mo nagbalinan. Guwapo ko na kasi magsimot. Gusto ko mabilis tumakbo! Nay, apay aso matakitan! Gusto kong maging babaero! Babaero! Mag-iwat ka naman ni tatagwarang sigsagong. Itatagwarang yun. Madinga talaga, tinamayan na kanya tayo ay. Kami nagbaling kami ng ason boy mama. Huwag garat uncle, parmiwat naman na kanya ko. Ay, mama. Hindi mo nagbaling na ako. Naluklo ka kita.